naman, nandito tayo sa Marina Mall. Ayan, punta tayo sa Marina area. Here is Abu Dhabi pa rin po. Yan ang harapan ng Marina Mall. At pupunta tayo sa Lulu Islands. So yan po yung mga bus, public buses all over going to and from Abu Dhabi. Yes, ating mga friends there. Yan, nandito tayo ngayon sa Marina Bay. Ang daming yate, ang daming boat, because we're heading to Lulu Islands in Atlantis. Sasakay tayo dyan mamaya. Ang ganda-ganda dito. Welcome to UAE Marina Bay. Diba? Ang ganda ng view. Let's get closer. Ayan. Actually, gusto ko doon pumunta. Yung restaurant yan, floating restaurant. Yung Royal, ano yan. Sarap dyan. I tried it once, pero wala ring sponsor. Ayan, medyo maharlika. So,